Albert mula ka sa mga. I started in young. We started a whole world of things. Paano man I yan? don't see. Kanya? And a joke was on me. Oh no, I finally died. Nagkitali yung damdam. We started a whole world living. Uy! Where I didn't see. Wala nung That a joke mag-enjoy tayo ng pag-iyan. was on me. I look at the sky, Kasi hindi ko pala mo kanya. but in my Ano na kain mo na? and I fell out of bed, Baka kaisan. hurting my Kaya mga head dala Amerika yan. from things Baka siya na eh. I said. I finally died. Alright! Yeah boy! We started a whole world living. Where I didn't Mapit po na. see. O si Ma'am pala, dinala ko. Kaya na. Ano eh? Aligay ko kita eh. O si Ma'am, pinitiyak mo yan. Was on me. Ay, ito matalang nini. Ay, ay, papayuman. Alam ko yan. At the sky, Puti yan. running my head. Sali ako, sali yan. Over Opo. my eyes. Oo. Barya lang. In my head. Ay, From mama niya things kikipag-tiblis. that I said. Barya na rin ha. I finally died. Lino mo, napunta pa, piyestano rin ha. Punta ka lang kay tao na. Wala pagkanda, libo kayo. Karin tayo. Pagkara kikipag-tiblis dito. Mamiyas na libutan na yan. Ako Kanya, gaso. At dapat jer, tangkay na. Party place taana mo. Oo. Ay, tarak-tarak na po kay. Pakasot na laki pa mo. Kagaya ako yung among gelang. Oh! Pakingat eh. Galing nga mo nung ko. Nakakala?